Ayan, good morning. Thanks for coming. Thank you, Cici. Thank you, Nika Explore. Thank you, Vlog. Thank you. Thanks so much. Donya Cheng at Mama Nor's Kitchen. Thank you, thank you. Thank you so much sa patamsak. Donya Cheng at Mama Nor's Kitchen. Mama Nor's Kitchen. Thank you, thank you. Thank you so much sa patamsak. Donya Cheng at Nika Explore, shout out, sabi ni Donya Cheng. Loading mo, taan mo, apay loading? Taan mo nga loading, itay. Nika Explore, shout out, sabi ni Donya Cheng. Loading mo, taan mo, apay loading? Loading aya. Mani Manubay, sabi ni Mani Manubay. Thanks so much for coming, Mani. Ayan, may jacket ka na. Mika shout out Donya Cheng, sabi ni Nika Explore. Tambay lang po ako 10 minutes ha. Sorry di makatagal. Okay lang Mani. Thank you. Thank you sa pagtambay. Thanks so much. Kay laptop ni Manang Adayay kin ni Nanay Agbuy-buyay YouTube. Nahilig na rin sa sa YouTube. Shout out Ate Cora. Mapapanood mo rin ako diyan. Donya Cheng at Mani Manubay, bakit love? Bakit love you? Bakit love you? Tamsak na din po te, sabi ni Mani Manubay. Thanks so much Mani sa patamsak. Julie's TV, tamsak dan. Thank you, thank you. Bigyan kita ng jacket mo. Thanks for coming. Salamat sa patamsak mo. Ayan, 6 million people in the house. Thank you so much. Agoray, tagpakita ak. Garod. Yan man. Nika Explore, payakap guys. Sabi ni Nika Explore. Mani Manubay, miss you more. Bakit? Sabi ni Mani Manubay kay Donya Cheng. Donya Cheng, what Mama Nor's Kitchen. Boy-boyain na. Agijay YouTube ni Manang haha. Agil-ilik ijay. Mangmangag ko. Agil-ilik ijay mangmangag ko. Kat isota, ada mo ti paglibangan na. Buy-buya ita. Big shout out everyone, sabi ni Nika Explore. Ayan, good morning. Good morning, good morning. Ganda ganda mama Norm, sabi ni Nika Explore. Lalabas mamaya pagkatapos sisi. Tapos may premiere din ako mamaya 11:30 pagkatapos ng LS ko.
Donya Cheng at Mama Norm's Kitchen, sana all. Dalawa CP, hehe. Di nga, nalulubat nga itong ano. Nalulubat agad tong isa. Robert, shout out to you. Hello, mega shout out host. Thank you, Chef Robert. Ba't ayaw mabigyan ng jacket? Shout out sa lahat, sabi ni Chef Robert. Ayan, Chef, may jacket ka na. Pwede ka nang magbaba ng bahay mo dyan. At may mga bago tayo. Thanks so much for coming. Habol ako, Mama Nose. Thank you. Boss, baka naman dyan patamsak ng premiere. Nakatamsak na ako. Di pa ba ako nakatamsak? Naglo-loading kasi kanina eh. Natamsak ako sa'yo. Ikaw pa, Chef. Anong oras yon, Chef? Yung ano mo? Yung premiere mo. Sorry. Ay, bakit? Di ba ako tapos nun 10 a.m. 10 a.m. ka. Chef Robert Vlog, OTW, sabi ni Donya Cheng. Chef Robert Vlog, host loading ka. Pinindot ko kasi yung premiere mo. Simply Janet, shout out host, sabi ni Simply Janet. Thank you so much. Shout out sa lahat, sabi ni Simply Janet. Food lovers vlog, tusok host, sabi ni food lover. Joe the Explorer, shout out from Joe the Explorer, shout out from Hong Kong, Mama Norm, sabi niya. Thank you so much sa pa-shout out, Donya Cheng at Simply Janet Madam, sabi ni Donya Cheng. Simply Janet at Donya Cheng, hello, sabi ni Donya Cheng. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 8 tamsak. Donya Cheng nagbaba ng kanyang bahay. Yung mga didikitan ko pabalik na lang dito. Salamat, sabi ni Donya Cheng. Food lover vlog loading. Hindi naman po. Chief Robert vlog, baka naman dyan. You the Explorer, lalab lang guys, sabi niya. Donya Cheng at Nika Explore, dating dikit na pala, hehe. Dating dikit na daw. Si Donya Cheng. Dating dikit na daw. Si Donya Cheng. Si Nika Explore. You the Explore, nagbaba ng kanyang bahay. Loading ante, hamot. Apa loading? Hamot itoy. Pa nga. Loading. Nagdo-loading. Hindi naman dito. Nahuhuli. Nadi, ang mga loading itoy. Loading pa rin? Loading pa rin ba? Jacket host, sabi ni food lover. Giniginaw na. Ayan, may jacket ka na. Food lover vlogs. Food lovers vlog. Jacket host, sabi niya. May jacket ka na. Food lovers, thanks for coming. Donya Cheng at Chef Robert vlog. Dan dikit po, pabalik na lang dito. Sabi ni Donya Cheng, Chef Robert,
Salamat. Ayan, si Nobel Villasiran, Mama Norms. Good po host, sabi niya. Simple Janet, BG ko lang si host, luto lang dinner. Sige, sige. Thank you so much sa pa-BG, Madam Simple Janet. BG ko lang si host, luto lang ng dinner. Novel Villasiran, good morning. Food Lovers Vlog, Tamsak host, thank you so much. Thank you so much sa patamsak, Food Lovers. Donya Cheng at Joe the Explorer playing, sabi ni Donya Cheng. Noble Villasiran, Tamsak Dan po, Jen Bills TV here. Wow! Jen Bills! Long time no hear, long time no see. Thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Kuya Jam TV, Tamsak po. Thanks so much. Kuya Jam TV. Bigyan kita ng jacket, ba't ayaw pa? Ayaw magpa-jacket si Lolo. Hello all, sabi niya. Kuya Jam TV. Ayaw mag-jacket mamaya. Jacketan kita. Jason Bravo, Jason Bravo, mega love shout out. Bakit? Wala rin jacket si Jason. Ayan, Jason, may ka na? May jacket ka na? Ayan, may jacket ka na rin. Kuya Jam TV, thanks so much. Hello all, sabi ni Kuya Jam TV. Thank you so much for coming. Jason Bravo, mega love shout out, Mama Norms. Thank you so much, Jason. Jason Bravo, tamsak dan. Thank you. Thank you sa patamsak. Novel Villasiran. Malupit na host. Biga sardines po sa'yo. Yes. Miga na. Miga kuya, miga ate. Ganun na lang. Ganun. Donya Cheng, Joe the Explorer, dan po, pabalik dito. Salamat, sabi ni Donya Cheng. Joe the Explorer, Donya Cheng, dan po. Pakabal, ikaw na lang. Ano yun? Donya Cheng at Joe the Explorer, sana tamang dikit po. Bibi ka pa lang pala, baka malagas kung dikit agad ginawa mo po. Bakit? Nagmamadali. Thanks so much guys sa 7 million people in the house at saka sa Tin Tamasak. Thanks so much. Kape tayo. Di pa nakapagkape. Yo the Explorer watching po. Thanks so much. Thanks so much for watching. Donya Cheng. Baka kasi dikit lang ginawa. Tumatawag si Ronaldin. Agkap-kapi ak tupay lang haha. Nagladawin. Huwin oras yak niya oras ang bimangon alas 8:30. Alas 8:30 tapos nag-armusar na digibaket. Tapos nagtimpla ak matikapikon. Kat ni nabaawan na. Shout out to Ronaldin si Mang haha. Sabi ni Donya Cheng, agko kwa, agpaspas ndo. Agur ore ka kita tan alas 12 ko na. Nagladaw ka noon baka rimaran.
ada jay kuan nagapu jay ayan ti baro nga amo na ket di na amo ti kwa di na amo ti pagluganan na isog pasundo siguro ket nga tawag ket maputed ang kagtawag ko na di magchat yun gayam of you tattawin malpasak nga ag LS ken ag premier sakto pala rumar damdama yung mga kasano jay kwa baro nga amo na bata tungtong kami to madamdama tamanin jak nagburawon sila ni nanay yun hehe wow adaman i-vlog nan hehe nagadug nagadugaron nga ko nagadugaron nga video hamat pa i-edit sayang jay dati nga amo na wing nga rod mot swerte na nyay nga rod at barbarang ano maanosan na nakarkaro ak ubanan kita man ni kanya ni pinagkulkulay agpapugis ak madamdaman nagrigat tag kulay nga nagado nga mararit nagngina pagkulay itam na papugisak ti kwa city ha aha agawid na kon sabi ni Ronalyn kapengit agawid kamat haha agawid na kon sabi niya Doña Cheng agawid ka nun adad tanin ni Ronalyn Doña Cheng haha kisyak maditi simple nga kulay di na kayat to'y buok ko inyan nagsusil nga buukin oh dadta si Mang sabi sabi ni Doña Cheng ay eban na ka agawid ka nun pero Ronalyn de la Cruz bagtit ka napankan tupay lang ket napaymot nga mailipas ko majay balay na ay grabe si Doña Cheng pes po daming po harang ng channel mo sabi ni Jody Explore Ronalyn de la Cruz pekkel ano yan pekkel tila ko baguhan pa lang po sa Doña Cheng at Mama Norms Kitchen when blitz ka yun kayat na to'y buok ko susi tabuok mo nga ron po na yan Doña Cheng at Jude Explorer hehe salamat po sabi ni Doña Cheng agkwang aglaglagas pa dati buok ko kaslaki ni nanay muntugi din makalkalbo ako makita atoy anit kon Doña Cheng at Ronalyn de la Cruz win agaramid kala ice skin din haha win lalab lang tayo sabi ni Joe the Explorer yes lalab lab lang lahat Food Lovers Vlog tamang bakas at dikit lang po mga kapatid sabi ni Food Lovers Vlog yes sino ba tong Food Lovers pakilala ka sis kung sino ka kasi ninja lang to di ba Doña Cheng oray isona naging peace open buok ni nanay oray ag aloe vera wen nga rod Doña Cheng at Food Lovers Vlog OTW po siyak ngay ket oray no kwa sakbay pa agdigos ket ikakti lana na si Doña Cheng ay aking pamangkin isa ng monetized channel don't skip the harang kung panonoorin nyo yung thanks so much isa na siyang monetized channel si Doña Sally busy pa rin sa amo niya gimatang peti sa baling siyempre simple Janet bidi lang thank you Sisi
Imatang pa iti sa bali nga syampok. Taba ka no is DJ pa. So DJ shampoo nga pantinti pag-urutan na madimot latta. Win nagpapakain pa ng aso doon. Haha. Food Lovers Vlog. Thank you Sisi at Donya Cheng, sabi ni Food Vloggers Vlog. Kwa no dado mga ito'y idakot pirme ti makita nga buok ida ayan ti pungan ko. Naman amo no dati siguro danom nga ta. Donya Cheng at Food Lovers Vlog is still playing, sabi ni Donya Cheng. Ayan guys, pagka didikit kayo, kahit 3 minutes lang ang i-spend nyo sa panonood ng ng video para lalong talagang dikit na dikit siya. Pantinto pa'y usar ko talaga siguro ang agurot kas jemot kanya win garod nadimot latta nakangin ng shampoo. Food Vlog Nadsel po ho, sorry, watching while nag-shower. Thanks sa jacket mama. Yes, thank you Food Lovers Vlog, thank you Donya Cheng shock nakapinggulak matmatur kasano nga tanag sikor mabigatan kasano nga nakapinggul ka dilalalon nga mapilat-pilat maipanitan na kwapungan may pan amin itapungan mo data buok mon ketsak no nakalugay no dumaket ipangatok iyan tipungan ko ta no kwaket maiddaak agkwa lalong agurot nagsakit pa ato'y matak barbaro lang sarmeng ko at nagkamanan aglabo manan at Food Lovers Vlog dan pati harang, sabi ni Donya Cheng. Food Lovers Vlog dan na daw pati harang mo, sabi ni Donya Cheng. Saan matak na nakababad itakwa ni na bao di kapikaw da isin ko messenger nya jay haha nakapingkol pa nga to tano di mawara when apa yata ala nagsurais ka ora man lang makalo di matakon nga mangkitan ata surais siguro ni naglabasit Venus nan Food Lovers Vlog at Donya Cheng, thank you ulit Sisi, balikan po kita after ko mag-shower nagsha-shower nanonood baka mabasa yung sipi mo sayang agadda agawan kanya nga ata patududamti kwa ay mo wino no adati kwa no adati agpaspasuso ita patududam irabi imanen kastamanen wino baka napulingan mat baka napuling na Donya Cheng at Food Lovers Vlog, take your time po, sabi ni Donya Cheng. Baka napulingan ka mat.
Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Thank you so much. Nodated Food Lovers Vlog, naka-cover host, water resistant was. Oh, ang galing. Ang galing. Tanya sing madig, kasla adda, supot na gamin, tapos naggatal. Ala, baka kwamot garod. Adda ti katarata na. Tulmagbagan. Tanya sing at Food Lovers Vlog. Wow, hehe. Yan ay ata. Katarata nga ta, apay ta nagatal. Padahasam nga ako no ti bigbigat ka anda ti agpas papatudtudan tanong malamiisan. Thank you so much sa 5 million people in the house at saka sa 11 tamasak. Salamat guys. Gorota. Oh, ayan. Igorota, Caldillera, tamsak da. Bakit naka-hide? Bakit naka-hide si Igorota? Hindi ko makita. Dito. Paano yun, Connie? Hindi ko makita. Yak amo man nagsarasarmi nga to pa yun. Pinjak makita. Igorota, Cordillera, tamsak host, sabi niya. Ba't di ko makita dito? Ba't siya naka-hide? Hindi ko makita. Anong pipindutin ko? Ayan, may jacket ka na. Sisi, Igorota, Cordillera. Mega shout out, sabi ni Igorota, Cordillera. Thanks for coming, Sisi. Nagluluding. Bakit hindi naman? Danya Cheng, kasla adda sumagod-sagod tapos dito'y igid na kasla adda supot na. Apay nga yata. Nagluluding ba ako? Hindi naman dito. I-show you, pindutan nyo show. When nag-show. Loading ba ako? Naglo-loading, sabi ni Simple Janet. Hindi naman dito. Loading ba ako ni? Hindi naman. Egorota Cordillera, bigi-bigi. Thanks so much, Sisi, sa pabigi-bigi mo. When loading. Ay ano nga? Saan mo ito? Ayan, nagbaba si Igorota Cordillera ng kanyang bahay. Kung hindi pa po nyo kadikit, si Sisi Igorota Cordillera na kayo. Doña Cheng, kung hindi mo pa kadikit si Igorota Cordillera, dikitan mo na. Si Igorota, dito ka rin ba sa Hong Kong? Doña Cheng at Igorota Cordillera, OTW po, sabi ni Doña Cheng. I-share mo man GGC yung atoy. Connie. Group yun.
naglo-loading? Bakit kaya naglo-loading? Mahinang net ko. Mahinang signal. Loading. Thanks so much, guys. Ampay awan ni Jenny, awan lud na. Winaguray, ag premiere pa ni Nanay Bridget, 9:30. Ay, halala. Ampay awan ni Jenny. Awan lud na. Awan lud na da ako, awan tiway pa ijay kwa boarding house na. Di nga makapan. Thanks so much sa 2 million people in the house. Thanks so much for coming. Aya, di ba idi naka-open oray awan wifi na. Pero ano, tatakot han sa kanong ako. Han sa kanong nga nagbayad ajay landlord. So nga makakuan. Salamat host, sabi ni Chef Robert. Salamat din Chef Robert Vlog sa pagpunta mo dito. Kuya Jam TV, bigi-bigi lang. Thanks so much. Chef Robert Vlog, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Chef Robert Vlog, baka naman. Ayan guys, magdikitan kayo. Chef Robert Vlog, patamsak. Mamaya Chef, tatamsak ako. Pupuntahan din kita sa sa premiere mo. 7:15 ba yun? Donya Cheng at Chef Robert Vlog, dan na po ako sa'yo ha. Dan na po ako sa'yo sabi. Chef Robert Vlog sa mga organic dyan, sabi ni Chef Robert. Ayan. May 11 tamsak na tayo. Thanks so much guys sa mga patamsak nyo. Saka sa 2 million, saka sa 5 million people in the house, di ko na makita. Thanks so much. Thanks so much for coming. Salamat Cheng, sabi ni Chef Robert Vlog. Pakibalikan na lang Chef Robert Vlog si Donya Cheng kung Chef Robert, nakaano pala si Dimple Vlog, Food Lovers Vlog at Donya Cheng, dan tamsak plus harang, sabi ni Food Lovers Vlog. Donya Cheng at Igorota Caldera, dan na po ako sa'yo, sabi ni Donya Cheng. Si Igorota Caldera, dan na daw po, sabi ni Donya Cheng. Donya Cheng at Food Lovers Vlog, thank you po, sabi ni Donya Cheng. Ayan guys, magdikitan na kayo. Kahit konti lang tayo dito, pero mas maganda yung konti lang na nagdidikitan kasi sigurado yon. Kung maraming tao, siyempre nagmamadali, yun, hindi didikit.
Tatamsak din po ako dito sa premiere ko mamayang 10. Paano yun nga hindi ako makakapunta? Nadikitan ko na sila lahat. Okay, sabi ni Donya Cheng. Hanggang ano ako, hanggang 11. Magto 2 hours ako. Reply na lang, hehe, Win nga rod. Malpasa nga LS, 11:30 kay pa, premiere ko. Food Lovers Vlog at Chief Robert Vlog. Dan na po, sabi ni Food Lovers Vlog. Donya Cheng, BG ak saglit. Agrogin ni Nanay Brigitte. Okay. Sige lang. Thank you so much, guys. Food Lovers Vlog. Dan na sa Premier CC at Donya Cheng. Thank you, Food Lovers Vlog. Si Donya Cheng ay aking pamangkin. Basta adad toy lang, yes. Thank you, Donya Cheng. Food Lovers Vlog. Dan na sa Premier CC at Donya Cheng. Yeah. Si Donya Cheng Food Lovers Vlog ay aking pamangkin. Isa na siyang monetized channel. Isang organic friend yan. Kaya dikit na dikit pagka dinikitan mo siya. Donya Cheng at Food Lovers Vlog. Thank you po, nakita ko na doon. Okay. Thank you sa patamsak sa premiere ni Donya Cheng Food Lovers Vlog. Thank you so much sa tatlong mata at saka 12 thumbs up. Thank you guys sa pagstay. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka sa 12 thumbs up. Thank you. Thank you so much sa pagstay. Na mata at saka sa 12 thumbs up. Thank you guys. Naglo-loading. Bakit naglo-loading? Kaslaan. Bakit naglo-loading? Loading. At Food Lovers Vlog, thank you po, nakita ko na doon. Sabi niya, matagal ko na po ata kadikit si Sisi Donya Cheng post. Di ko po lang maalala saan kami nagdikit. Oh.
Thank you so much sa 4 na mata na andyan. Saka sa 12 tamsak. Precious in the kitchen tamsak dan host. Thank you. Thanks for coming. Ayan, may jacket ka na. Makipagdikitan ka na din dyan. Thanks for coming. Precious in the kitchen. Salamat sa patamsak mo. Ayan, marami tayong bago. Magdikitan na kayo guys. Food Lovers Vlog, hindi pa pala host, iba pala yon. Sorry Sisi at Donya Cheng. Tinikitan na rin kita sa main, sabi ni Food Lovers Vlog. Okay lang Sisi. Okay lang. Message kanto garod din oh. Andayan. Sige. Thank you so much sa 13 na tamsak. Salamat guys sa mga patamsak nyo. Food Lovers Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, tamang dikit at bakas lang po mga kapatid, sabi ni Food Lovers Vlog. Yes. Sakit ng mata ko. Thanks so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 13 thumbs up. Ayan guys, si Precious in the kitchen. Sis Precious in the kitchen, magbaba ka ng yung bahay para dikitan ka rin nila at makipagdikit ka na rin sa kanila kung hindi mo pa sila kadikit. Food Lovers Vlog, Mama Host, bigyan lang ako saglit po. Sige lang. Food Lovers Vlog, thanks so much sa pabigi mo. Gawin mo lang yung gagawin mo. At dito lang kami. Thanks so much. Thanks so much sa mga pabigi-bigi nyo dyan. Guys, invite ko kayo. May premiere ako mamaya. 11:30 after ng LS ko. Sana makapunta rin kayo. Patamsak naman dyan. Andito na. Bilis na tapos premiere. Hehe. Apoy nagbiit. Mano minutes premiere na. Anje papan na jay kwa. Papan na jay Manila. Nakita jay post na nga going to Manila ko na. Pinakita lang bahay ni Lloyd. Apa yan na ang banda? Saan banda yung bahay ni Lloyd? Saan ba nakaburol? Grabe naman yung. Di ko sure si Madam at Simply Janet nasa harang pa rin doon. Kawawa naman siya. Ang bilis. Ang bata-bata pa. Ilang taon na si Lloyd? Alabi. Nagubingan. 26.
Simply Janet is still here, sabi niya. Thank you so much, Simply Janet, sa pag-stay. Thank you, thank you. 26 lang si Lloyd. Ala, grabe. Nasa harang pa rin ako. Kat Bridget. Kay Sis Bridget. Oh. Baka baka mas mahaba yung harang kaysa yung premiere niya. Mas mahaba ba yung yung harang niya kaysa yung premiere niya? Sisi. Yan, malapit na rin mag-premiere si Doña Cheng. Si Simply Janet, baka naman patamsak naman sa premiere ko mamaya 11:30. May premiere ako mamaya 11:30. Thank you so much. Kahit tamsak lang, Sisi. Please. Thank you, thank you. Doña Cheng at Simply Janet, haha, ang haba madam ng harang sa'yo. Sa akin, seconds lang. Pagka mahaba yung harang, malaki rin yung yung ibibigay ni Lulo. Ganon. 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 Win 26 lang si Lloyd. Niya, oh. Pero marami na siyang pera. Doña Cheng at Simply Janet, hehe, sabi niya. Mayaman na siya, no? Sayang nga lang, hindi niya napakinabangan yung niya. Yung kayamanan niya. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka 14 thumbs up. Di na niya napakinabangan yung niya. Yung, ayan, Easy for Sally, hello. At Mama Norm's Kitchen, present, andito na ako, hehe, sabi ni Easy for Sally. Thanks for coming, Easy for Sally. Doña Cheng, malaki kasi nasa USC, Madam, at Simply Janet. Oh, ganun. Ganun. Sana all nasa US, Garod. Sana all nasa US para malaki ang kita. Food Lovers Vlog, host, asan yung premiere mo po? Sabi ni Food Lovers Vlog. Paano ba ibaba? Hindi ako marunong. Tignan mo na lang sa account ko. Andyan na. Food Lovers Vlog. Easy for Sally, hello to all. At Simply Janet, sabi ni Easy for Sally. Food Lovers Vlog, I'm back, sabi niya. Shout out at Doña Cheng, sabi ni Easy for Sally. Kuya Jam TV, still there, thank you so much. Doña Cheng, kaya nga, agbiro kak sa adda jayo is aminan, haha. Doña Cheng at Easy for Sally, mega shout out, sabi ni Doña Cheng. Easy for Sally, hello at Food Lovers Vlog, pababa po ng bahay, dikitan kita, sabi ni Easy for Sally. Ayan, Food Lovers Vlog, si Easy for Sally ay aking pamangkin din, kapatid ni Doña Cheng. Kaano lang niya,
na nakamit na niya yung 1,000 bananas at saka nag-ALS na rin siya. Pwede mo rin siyang puntahan, Food Lovers Vlog, pagka nag-ALS si Easy for Sally. Ayan, doon Easy for Sally, andyan na yung tamang dikit, tusok at bakas lang mga kapatid, sabi ni Food Lovers Vlog. Thank you so much sa 5 million people in the house at saka sa 14 thumbs up. Thank you guys. Thank you sa pag-stay. Food Lovers Vlog, tusok na host sa premiere mo. Wow, salamat sa patusok. Salamat sa patusok mo, Food Lovers Vlog. Thanks so much. Ayan, Easy for Sally, dikitan mo na si Food Lovers Vlog. Andyan na yung kanyang bahay. Salamat Food Lovers Vlog sa tusok sa premiere ko. Sana maka-attend ka mamaya, makapunta ka mamaya. Donya Cheng at Food Lovers Vlog, thank you, sabi ni Donya Cheng. Saksak ko muna tong sipi ko kasi nalulubat na. Wala pa tayong isang oras. Grabe. Ang bilis malubat tong sipi ko. Ayan. Donya Cheng at Food Lovers Vlog. Thank you, sabi ni Donya Cheng. Salamat sa 5 million people in the house. Walang anuman host. Opo, I'll be there. Wow, thank you Food Lovers Vlog. Thank you so much. Thank you so much sa pagpunta mo mamaya. Saglit lang yon, mga 8 minutes yata. Thank you so much sa dalawang mata, saka 14 thumbs up. Salamat sa inyong pag-stay. Loading man yan. Apay, kara loading. Tingnan nga ta. Amot itoy. Kapsut. 6. Kat papela ang gana pala 23 jay kwa. Judith ko, jay expire unit ko. Pinagbiitan. Matsali sa pagdikit kay Food Lovers Vlog. Ayan, Food Lovers Vlog, dinikitan ka na ni Easy for Sally. Pabalik na lang, Sisi.
Loading pa rin. Kumusta agi jay asom? Nga pinakan mo nga nagado. Sino nga iti kwa? Sino nga iti maturog ijay mansyon da? Kuya Jam TV is still there. Thank you so much sa pagstay, Kuya Jam TV. Thank you, thank you. Dito lang po host. Dito lang po host ha. Kuskus ako. sige lang Kuya Jam TV. Salamat. Salamat sa pagstay. Food Lovers Vlog. Salamat at Easy Porsali sabi ni Food Lovers Vlog. Pababa bahay Sisi at Easy Porsali. Easy Porsali, pababa daw ng bahay mo, sabi ni Food Lovers Vlog. Saan ka na, Easy Porsali? Pababa daw ng bahay mo, sabi ni Food Lovers Vlog. At didikatan ka rin niya. Tignan mo na lang Sisi sa ano mo. Account mo, yung pagdikit niya, andun naman yon. Makikita mo doon. Saan na? Easy Porsali, pababa daw ng bahay mo, sabi ni Food Lovers Vlog. Thank you so much sa 4 million people in the house at saka sa 14 thumbs up. Thanks so much guys. Ayan, Food Lovers Vlog, nagbaba ng kanyang bahay, si Easy Porsali, dikitan mo na. Check back ko na lang host, balikan kita Sisi sa bakas. Ayan na, Food Lovers Vlog, nagbaba na ng kanyang bahay, si Easy Porsali. Dikitan mo na siya. Thank you so much. Thank you so much sa patamsak nyo guys, sa 14 thumbs up. Salamat ng marami. Food Lovers Vlog, check back ko na lang host, balikan kita Sisi sa bakas, sabi ni Food Lovers Vlog. Thank you so much sa 3 million people in the house. Thank you so much guys sa pagstay.
Food Lovers Vlog at Easy for Sally done full package CC. Sabi ni Food Lovers Vlog. Easy for Sally, thank you at Food Lovers Vlog. Sabi ni Easy for Sally. Food Lovers Vlog at Easy for Sally. Welcome CC, sabi ni Food Lovers Vlog. Aumot ni si Mangan. Napanannan. Adato'y tatay. No nakarwaran. Donya Cheng, adato'y lang. Mag-start na premiere ko maya-maya. Bigi muna. Sige lang, sige lang. Ay, win mabalit. Umayak mo't adad ni. Adad da DJ kwa. Ate may sa usarak. Di ba mabalin? Anong minutes aya? Ay, yung premiere mo. Ipasam man ito kwa. Ipasam ito yung messenger DJ premiere mo. Donya Cheng. Simply Janet, still there. Thanks so much. Thank you so much sa pabidyo-video mo yun dyan. Salamat sa pagstay. Thank you so much guys sa 4 million thumbs up. Thank you so much sa 2 million in the house. Thank you so much. Salamat sa 3 mata, saka sa 14 thumbs up.
Thank you so much sa dalawang mata na andyan. Thank you, thank you. Thank you so much sa tatlong mata, saka sa 14 tamsak. Thank you guys. Saka sa 14 tamsak. Thank you guys. Thanks so much for coming. Adato lang mag-start na premiere ko maya-maya. Video muna. Okay, okay. Thank you so much. Ma'am Joyce, thumbs up po. Thank you so much sa pa-thumbs up. Madam Joyce Kitchen and Pastries. Thanks so much. Thanks so much for coming, Madam. At saka sa pa-thumbs up mo. Salamat, salamat po, Madam. Thank you so much for coming. Pwedeng magbaba ka rin ng bahay mo, Madam. Kasi meron namang nangingisda dyan sa mga andyan. Kahit konti lang kami, konti lang tayo. May nangingisda rin dyan. Joy's Kitchen and Pastry still there. Thanks so much. Thank you so much, Madam. Thank you, thank you. Thanks for coming. Thank you so much sa tatlong mata at saka sa 15 thumbs up. Salamat guys. Thanks for coming. Ayan, naka 1 hour na para tayo. Thanks so much guys. Salamat sa pag-stay. Mukhang uulan na. Uulan na ata. Madilim na. Madilim na dito. Salamat guys sa 2 million people in the house at saka sa 15 thumbs up. Thank you, thank you. Thanks for coming. Labas muna po ako. Sige, Madam. Thanks for coming. I-start na po ako, Mama Norm. Sige, Madam. Tatamsak ako na 11:30. Baka namin. Thank you so much. Saka sa 15 thumbs up. Salamat sa pag-stay, guys.
Thank you so much sa 16 thumbs up. Tsaka sa 3 million people in the house. Salamat. Salamat ng marami sa inyo guys. Thanks so much for coming. Dix and Bia Vlog. Good morning, Mama Norms. Bakit di ko makita si... Tapos na Mir. At Doña Cheng. Yes. Thank you so much. Thank you so much sa pagbalik. Bakit di ko makita si... Reminiscence Art. Ba't di kita makita? Naka-hide. Sis DXN via vlog, magbabaka rin ng bahay mo dyan at iisdain kanila. Si Easy for Sally, saka si Doña Cheng, andyan sila. Pwedeng ibaba mo yung bahay mo para isdain ka rin. Pandagdag sa bahay. Reminiscence art. Jacket. Bakit naka-hide? Hindi kita hindi kita makita dito. Ba't naka-hide ka sa akin? Ayan guys, magbaba ng bahay si Easy for Sally. Isdain na natin, pandagdag sa mga isda. Sige lang. Gawin mo lang yung ginagawa mo. Si Reminiscence Art. Humihingi siya ng jacket. Thank you so much sa pabiji-biji mo dyan. Salamat. DXNB Vlog. Still there. At DXNB Vlog OTW Bini. Loading. Loading ako. Doña Che. Andyan na naman si Aling Loading. Bakit loading? Doña Cheng at Nika Explore, dating dikit na po. Sabi ni Doña Cheng. Doña Cheng at DXN via vlog. Basta puntahan kita, pabalik na lang dito. Sabi ni Doña Cheng. DXN tamang bakas, dikit at tamsak lang mga kapatid, sabi ni Food Lovers Vlog. Thank you so much sa pag-stay, Food Lovers Vlog. Salamat Doña Cheng OTW na, sabi ni DXN via vlog. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka sa 16 thumbs up. Thank you.
Leaks and Bea Vlog, salamat Donya Cheng, OTW na. Food Lovers Vlog, tamang bakas, dikit at tamsak lang mga kapatid, sabi ni Food Lovers Vlog. Donya Cheng at DXNV Vlog, dan na din po, sabi ni Donya Cheng. Joe the Explorer. Ayan, si sis Joe Explorer. Joe the Explorer at DXNB Vlog, dan sa'yo sis, sabi ni Joe Explorer. People in the house at saka sa 16 thumbs up. Thanks so much guys. Food Lovers Vlog, Dan at Joe the Explorer, CC full package, sabi ni Food Lovers Vlog. Ayan, Joe the Explorer, dan na daw, sabi ni Food Lovers Vlog, sa'yo full package CC, sabi niya. Joe the Explorer at DXNB Vlog, dan sa'yo sis, sabi ni Joe the Explorer. Thanks so much sa 3 million people in the house. Joe the Explorer, OTW Food Lovers Vlog, sabi ni Joe the Explorer. Thank you. Di ko nabigyan ng jacket si Reminiscence Art. Sorry po, naka-hide, hindi ko makita, hindi ko makita sa min ko. Ba't naka-hide? Sorry po. Bakit kaya di makita? Joe the Explorer, OTW Food Lovers Vlog, sabi ni Joe the Explorer. Sayang yun, hindi ko nabigyan ng jacket si Reminiscence Art. Bakit kaya? Thumbs up, saka sa 3 million people in the house is still there. Thank you. Ayan, nagpakita na. Ayan, may jacket ka na. Reminiscence Art. Bakit kaya nakakaano kanina? May jacket ka na. Pwede ka na rin magbaba ng iyong bahay. Reminiscence Art. Ano lulutuin mo insan ngayon? Chicken with oyster sauce. Mamaya premiere ko. Panoorin mo. 11:30 yun. Premiere. Hindi pa mabubuksan. Magbubukas lang yun pagka oras na niya. Thank you insan. Usap tayo mamaya sa business. Business is life. Business is life tayo mamaya. Anytime ba pwede kang tawagan?
Sunday naman ngayon. Wala kang wala ka sa office. Okay, insan. Okay, okay. Tawagan kita mamaya. Usap tayo kung anong business. Ayan, ayan. Thank you so much sa 16 thumbs up nyo, guys. Thanks for coming. When insan, anytime. Okay. Tawagan kita after ng premiere ko. Nood din kayo At palike na rin. Na insan Nancy. Pwede na kayong mag-like ngayon pagka Tapos puntahan nyo na lang mamaya pagka mag-uumpisa na. Magkano ba 'yon? Magkano ba yung yung package? Meron na yata mm, si GR at saka si Kalet, saka si Milay, 'di ba? DXNB vlog, food lovers. Pababa po ng bahay, sabi ni DXNB vlog. Kanino? Kanino sisi? Kaninong bahay? Ayan, may bago tayo. Hindi ko mabasa. Saint Hanabil. Hello. How are you? Thumbs up. Ano to? Foreign year. Ayan. I'll give you your jacket. You can drop your link. Saint Hannibal. Saint Hannibal, hello. Thanks for your thumbs up. DXNB vlog, ang dumikit sa akin lahat. Babalikan ko kayo, sabi niya. You here from Brazil. Wow. May may bisita tayo from Brazil. So, yan. You can drop your link. Sir. Hindi ko alam basahin tong pangalan niya. Hannibal. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Hannibal. Ayan, guys, isdain nyo na rin siya. He's from Brazilian. Host, my real name is Rodrigo Santos. Pilipino ka ba? O parang or just your name? It sounds your name is Filipino. Rodrigo Santos, it's from Brazil. Ayan guys, nagbaba ng kanyang bahay si Rodrigo Santos from Brazil. It sounds Filipino. The Rodrigo name is so many names in Filipinos. So name Rizaldo Binloan, dan tamsak agad Mama Norms. Salamat Slinger sa patamsak. Rizaldo Binloan, baba mo yung bahay mo para isdain ka rin nila. Food lovers vlog, Rizaldo Binloan, Liza House vlog, ninja po, sabi ni Rizal. Yes, I know. Food lovers vlog at hindi ko alam tong niya, yung pangalan niya. Hannibal Danfall, sabi ni Food Lovers Vlog. Ayan, Rodrigo main account, sabi ni Liza Ngot Vlogs. Ayan, Liza, may foreigner tayo na bisita. He's from Brazilian. Andyan yung bahay niya. Makikita mo, binaba na niya. Joe the Explorer, nagbaba ng kanyang bahay. Liza Ngot Vlogs. Hannibal, hello, mega love, sabi ni Liza Ngot Vlogs.
Ayan, nagbaba ng bahay si Laisangot Vlogs. Isdain nyo na rin siya, guys. Thanks so much sa 5 million people in the house at saka sa 19 thumbs up. Thank you so much, guys. Yo the Explorer, hi din po. Sabi ni Yo the Explorer. Laisangot Vlogs, video lang host while cooking po. Sige lang, sige lang. Yo the Explorer, OTW Liza. Sabi ni Yo the Explorer. Ayan, si Hannibal, Laisangot Vlogs. Hello, how are you? Sabi niya, love, love. Laisangot Vlogs. Hello daw, sabi ni Hannibal. Love, love. How are you? Sabi niya, Laisangot Vlogs. Hannibal, Laisangot Vlogs now is still cooking because he's working in the Korean restaurant. So now she's busy. He's cook. He's a cook in the restaurant. Sid, Annabelle, how about you? Sabi ni Laisangot Vlogs. Sabi ni Hannibal. Laisangot Vlogs at Joe the Explorer, okay po. Food Lovers Vlog at Laisangot Vlogs. Dan Fall, sabi ni Food Lovers Vlog. Poor vlog. Food Lovers Vlog. Nagbaba ng kanyang bahay. Food Lovers Vlog. Tamsak bakas at dikit lang po, sabi ni Food Lovers Vlog. Thanks so much, guys. Sa 19 thumbs up. Baka namin aabot to ng 19 ay ng 20 na thumbs up. Ayan, guys, si Sergeant pa yan, Sergeant Hannibal at Laisangot Vlogs. Dan, I'm fine, sabi niya. Hannibal, Laisangot Vlog right now is still cooking. Liza, dan po, keep it up, sabi ni Joe the Explorer. Bakit naghahaha? Okay, I'll be back po sa inyo later po. Yes, guys, si Laisangot Vlogs now still cooking kasi he's working in the Korean restaurant. Kaya nagluluto pa siya. Tapusin ko tong lulutuin ko po, sabi ni Laisangot Vlogs. Ayan, Sergeant Hannibal, thanks for coming into my house. Joe the Explorer, post mo yan, Liza, sabi ni Joe the Explorer. Yes, pinupost niya. She wants to become a chief cook someday in a big restaurant. Sergeant ba ito pagkabasa? Sergeant Hannibal still there. Thank you so much. Rodrigo Santos na lang ang itawag ko sa kanya kasi ang hirap bigkasin tong pangalan niya. Santos, guys, he is a Mexican from Mexico. Hope someday we're gonna visit there in Mexico. Rodrigo. Ayan, si Sergeant, hindi ko alam basahin talaga.
Hannibal, nagbaba ng kanyang bahay. Brazil host, hahaha. Ay, Brazil. Akala ko Mexico. I'm sorry. I'm sorry, Hannibal. This is from Brazil. Brazil host, haha. Sorry. Brazilian. Brazilian pala. Guys, si Hannibal is from Brazilian, not Mexican. I'm sorry. Food Lovers Vlog, Blessed Sunday. Sabi ni Food Lovers Vlog. Aya. Blessed Sunday everyone. Thanks for coming. Still 5 million people in the house. And 19 tamsak. Thank you guys sa mga tamsak nyo. Ay, sangot vlogs. Pa-biji-biji. Biji-biji lang. Tignan mo lang yung niluluto mo. Baka baka masunog. Baka masunog yung niluluto mo. Magkakasala pa ako. Dahil sa LS ko, nasunog yung niluluto mo. Thank you so much. Lysangot Vlogs. At Seth Hannibal. No, not T. SGT. Hannibal. You know how to speak Tagalog? No, because he's from Brazil. He's a Brazilian. Lysangot Vlogs. Go na go po. At Joe the Explorer. Yes. Go lang nang go. Go lang nang go tayo. Habang habang may work. Just go on and make money. Thank you so much sa 3 million people in the house at saka sa 19 thumbs up. Guys, isdain nyo na rin si Hannibal. Hannibal is from Brazil. He is a Brazilian. Hope someday we can go to Brazil and visit our friend Hannibal. I'm just dreaming. But if God's will, why not? Right, Hannibal? Lysangot Vlogs. Go na go po at Joe the Explorer. Ayan guys, naka 1 hour 40 minutes na tayo. Magto 2 hours lang tayo. At mamaya guys, invite ko kayo, may premiere ako 11:30 pagkatapos ng LS ko. Hannibal, I just want to invite you in the morning after my live streaming. You can go there and see my cooking. Hope you like it. See you there, Hannibal. 11:30 after my LS, my premiere. Lysangot Vlogs still there, pabidi-bidi kasi nagluluto si Sisi natin. Hannibal at Lysangot Vlogs. Few words. My ex-girlfriend is from Manila. Ex-LDR, Bisaya. I know only 2 words. Guwapo at maganda. You see also salamat. Salamat also from just say salamat also from Lysangot's vlog. Guwapo and maganda. Oh. So you mean you didn't see each other yet? You didn't meet in personal? You can go in Manila. Salamat is Bisaya. Bisaya. Who's guapa in Brazilian Portuguese is
What's that? Portuguese is Linda. Guapo is Lindo. Oh, so you're Lindo. Kuya James TV still there? And Lysangot Vlogs. So, Hannibal, you're guapo. You're guapo. Are you single? And sit Hannibal Vlog, hehe. Hannibal, hehe. Lysangot Vlogs, are you single? Hannibal, hehe, sabi niya. Sabi ni Lysangot Vlogs. May balak ka yata? Yes. Kasi ex-girlfriend daw niya is from Manila before. LDR lang sila. Sa siyang Bisaya. Lysangot Vlogs, I'm single, haha, sabi niya. Single Nando. You, Linda, haha, yes. Lindo. Ayan, may natutunan na tayong mga Brazilian words. Yung yung maganda is Linda. Yung guwapo is Lindo from Brazilian language. Sabi ni Hannibal. Thank you for that 2 words, Hannibal. Food Lovers Vlog, still there, still here, sabi niya. Host me, Lindo. You, Linda, haha, sabi ni Hannibal. I'm single too, from Lysangot Vlogs. Thank you so much sa 5 million people in the house at saka sa 10 thumbs up. Hannibal at Lysangot Vlog, hahaha, sabi niya. Natawa tuloy sa'yo, Lysangot Vlogs. Si Hannibal. Thank you so much sa pabigi-bigi nyo. Food Lovers Vlog, still there. Thank you. Ayan, Silver Shadow, bigyan kita ng jacket. Pwede ka rin magbaba ng bahay mo dyan. Silver's TV Shadow, may jacket ka na. Magusak mo. At Lysangot Vlogs, what is your FB and at Hannibal, sabi ni Lysangot Vlogs. Nagpintas view, haha. Ayan, may 21 tamsak na tayo, guys. Thank you so much sa mga patamsak nyo. Saka sa 3 million people in the house. Thank you so much. Salamat. Sabi ni Lysangot's Vlog, what is your FB, Hannibal? So Hannibal, Lysangot's Vlog, so that you can be friends in FB. Hannibal at Lysangot's Vlog, nagbaba ng kanyang bahay.
Live Sangot Vlogs. Okay, I'll add you, sabi niya. Okay, I will add you from Live Sangot's vlog. Yan, Hannibal. Live Sangot's vlog will add you. Food Lovers Vlog, tamang bakas at dikit lang po mga kapatid, sabi ni Food Lovers Vlog. Ayan, dikitan mo na rin si Hannibal, CC, Food Lovers Vlog. Andyan yung kanyang bahay. Thank you so much. Oh, binawi yung isang tamsak. 21 na kanina. Ngayon 20 na lang. Why? Thank you so much. Lai Sangot Vlogs sa pabigi-bigi mo dyan. Lai Sangot's Vlog at Hannibal, I can see you on FB. Sabi ni Lai Sangot's Vlog. Na-add mo na ba siya sa sa FB? Account ba niya yung binaba niya sa FB? Okay. Nakita ko na siya. Ngik, laban, ubawi, Mama Norms. Sabi ni Food Lovers. Kaya nga, 21 na kanina, di ba? Yung sakko, nakita ko. Tapos tapos naging 21. Binawi yung isa. Pinagnamot yung isang tamsak. Ano ba? Okay lang, Food Lovers Vlog. Hayaan mo na yung hayaan mo yung isang pagbawi niya, hindi yung kawalan. Lai Sangot Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay. Natawa naman ako sa nagbawi sa tamsak niya. Masakit yung loob niya siguro. Lai Sangot Vlogs, Hannibal, here is my account, sabi niya. Lai Sangot Vlogs, nagbaba ng kanyang bahay. Food Lovers Vlog, okay lang yan, mama host. Doble kapalit. Kaya nga. Pagpalain siya ng Diyos. Okay lang, ganyan talaga dito sa sa white word. Buti nga hindi nagtuwad. 'Di ba? Hindi niya tinuwad, binawi lang niya. Thanks so much sa 5 million people in the house still there. Saka sa 28 tamsak. Salamat sa mga patamsak nyo, guys. O baka naman yung yung bisita natin ang nagbawi. Pero binaba naman niya yung kanyang bahay. Andyan. Lai Sangot's Vlog. Okay lang yun, Mama Norm. Sabi ni Lai Sangot's Vlog. Yes, okay lang. Bigyan po kita tatlong ninja ko po, sabi ni Lai Sangot's Vlog. Thank you so much. Lai Sangot's Vlogs. Ayan mo na. Ganyan talaga. At least hindi siya nagtuwad. Pagka magtutuwad, yun. Wait lang, ipasok ko host. Sabi ni Lai Sangot's Vlog. Thank you sa tatlong ninja na ipapasok mo. Lai Sangot Vlogs.
Ayan. 21 21 thumbs up ulit. Thank you so much, Slice Sangot Vlogs, sa mga patamsak ng mga ninja mo. Thank you, thank you. Ayan, may bisita tayo. Berlin Bunda, tusok mama host, sabi niya. Ayan, may jacket ka na. Berlin Bunda. Pwede mo na rin baba yung bahay mo. Thank you so much. Silver, thank you so much. Thank you so much sa pagbalik. Sabi niya, baba mo yung bahay. Tamsak dan host, sabi ni Silvers TV. Thank you. Thank you Silvers TV sa patamsak. Hello everyone, sabi ni Silvers TV. Happy Sunday. Happy Sunday everyone. Sabi ni Silvers TV. Shout out to all, sabi ni Silvers TV. Wala ka pang jacket. Ayan, may jacket ka na, Sisi. Magbaba ka ng bahay dyan. Shout out to all, sabi ni Silvers TV. Thank you so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 23 much. Rosemary Binluan, thumbs up mama. Ayan, binigyan din kita ng jacket. This Queen Ninja, sabi niya. Thank you so much sa mga panamsak ng ninja ni Lysang Os Vlog. Thank you so much sa 23 thumbs up saka sa mga 5 million people. Thank you, thank you. Shout out to all, sabi ni Silvers TV. Thank you so much, Sisi, sa mga pa-shout out mo dyan. Rosame Binluan, Dan Tamsak Mama Norms, Liz Queen Ninja, sabi ni Joe the Explorer, nagbaba ng kanyang bahay. Guys, magdikitan lang kayo dyan. Pag di pa kayo kadikit ni Joe the Explorer, dikitan nyo na siya guys. Thank you so much sa 6 million people in the house at saka sa 3 thumbs up. Thank you guys. Thanks for coming. Thank you so much guys sa pag-stay sa 6 million in the house. Thank you, thank you. Thank you so much. Wala na si nawala na si ang pangalan nun, Hannibal. Si Hannibal nawala. Sabi niya, yung maganda in Brazilian is Linda. Yung gwapo sa Brazilian is lindo. Yan. May natutunan na tayong Brazilian word. Dalawang words. Maganda at gwapo. Linda at lindo, sabi niya. Ayan guys, may 23 thumbs up na tayo at saka 7 million people in the house. Thanks so much.
Thank you, thank you. Thank you guys for coming into my LS. Thanks so much. Ayan, 24 tamsak na tayo. Thank you guys. Thank you so much. Saka sa 6 million people in the house. Thank you so much guys sa pagstay. Ayan guys, malapit na tayong matapos. Sobrahan ko lang to ng ng 5 minutes para maghanda ako sa premiere ko. Guys, invite ko kayo sa premiere ko 11:30 ngayon. Mamaya 11:30 in the morning, kahit tamsak lang. Thank you so much guys for coming. Salamat sa 3 million people in the house still there, at saka sa 23 thumbs up. Thank you so much guys. Ayan guys, malapit na tayong matapos within 5 minutes. I-end ko na tong LS ko para ihanda ko yung yung premiere ko. Invite ko kayo guys 11:30 mamaya pagkatapos nito. Sana makapunta kayo kahit tamsak lang guys. Malaking bagay na yon. Thanks so much. Jude the Explorer done. Sabi ni Hannibal. Jude the Explorer is still there. Our friend from Brazil. His real name is Rodrigo Santos. Hannibal, I invite you in my premiere today 11:30 in the morning. Just thumbs up, just like, and thanks you so much. Joshua Puangko, tusok, sabi ni Joshua Puangko. Thanks so much sa patusok mo. Thanks so much sa 24 million na thumbs up at saka 4 million people in the house. Thank you so much. Ayan, magbaba ka rin ng yung bahay. May ka na? May jacket ka na? Anthony Tan, tusok, sabi niya.
Thanks so much for coming, Anthony. Thanks so much sa patusok mo. Kuya Jam TV, still there? Thank you so much. Thank you so much, Kuya Jam. Anthony Tan, tusok. Ayan, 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 ayan. May patusok na si Anthony. Pwede ka rin magbaba ng yung bahay. Kaninong ninja to? Sa'yo ba ano? Sa'yo ba Laisangot Vlogs? Tong account na to, Anthony Tan at saka Mien Jokson o iba? Jam Bernal, tusok mama, sabi niya. Thank you so much. Thank you so much sa patusok. Ayan, may jacket na kayo. Mga ninja ba to? Oh, 5. Ang dami mo palang ninja. So, hindi ko nabibigyan ng jacket. Food lovers. Ang dami mong ninja. 5. Wow, bongga. Thank you so much sa mga patusok at saka mga patamsak ng mga ninjas mo, food lovers. Ang dami mong ninja. Grabe. Salamat ng tamsak. Ilan ng nadagdag? 5 at saka 3, 8. Ayan nga. Mas marami yung pumalit kaysa yung nawala. Ganon ba yon? Ang daming bumalik. Food Lovers Vlog, sariling sikap kasi, Mama Host, sabi niya. Yes, sariling sikap. Maraming ninja. Maraming paninja si Food Lovers Vlog. 5. Sariling sikap kasi, Mama Host, sabi niya. Food Lovers Vlog, mahirap umasa kasi noon sa bisita sa LS, kaya nga ako nga isa lang yung ninja ko. Isa lang yung nakabantay. Ang hirap din kasi walang pambili. Walang pambili ng mga gadgets. Ang hirap nga eh. Ang bilis malubat pa tong CP ko. DB Bustamante, thumbs up po, here lang. Hello to all, sabi ni DB Bustamante. Thanks so much, Sisi. Thanks so much for coming. Thumbs up po, here lang po. Hello to all, sabi ni Sisi DB. Oo nga, Mama Host. Kaya nga, ang hirap eh. Buti nga ikaw, maraming gadgets. Thank you so much, CCDB Bustamante, for coming. Salamat sa pabiji-biji mo dyan. At saka sa tamsak mo, thanks so much. Pagka gawa ako ng isang tab sa LS ko. Kasi ang hirap pala talaga. Pagka hindi ka sikat. Alam mo naman, kaya magsumikap habang baka sakaling mamuni din kung hindi natin aabutan yung sinasabi nilang dodoble yung WH at saka yung mga bananas. Grabe naman, hindi na nga maabot-abot yung 4,000 WH tapos dodoble pa. Grabe. Opo, Mama Host, sabi ni Food Lovers. Kaya nga, ilang months na lang. Na ngayon? September, October, November, December. Ayan.
almost 4 months na lang. Nalalagasan pa ako noon, Mom Host, sabi ni Food Lovers. Ay, ako nga noong, yung mga bananas ko. Ilang beses akong nalagasan. 3 beses kaya akong, graduate. 3 beses akong pinagraduate. Malapit na premiere mo, Mama Host. Oo, 11:30. 2 hours na tayo. So, i-end ko na to. Lipat na lang tayo sa premiere ko. Thank you so much guys for coming sa aking LS. Lipat tayo sa premiere ko, 11:30. And thank you so much sa mga patamsak nyo, Food Lovers Vlog, Sis DB Bustamante, saka mga mga ninja mo, Food Lovers Vlog, Kuya Jam TV, Hannibal, Joe the Explorer, kay Lisa Ngots Vlog, saka kay Donya Cheng, Silver TV Shadow, saka si Easy for Sally, Nika Explore, saka si DXN Via Vlog, Jason Bravo, Alicia Spord. Thank you so much guys for coming. Thank you so much. Thank you so much, Sisi. Video ko lang dito. Okay. Thank you. End ko na to. Thank you so much, guys. See you on Sunday ulit. Love you all. Bye-bye.